Hello guys, dito tayo sa Biyahe Manila Showroom. Bali, dito sa harap ko is Kugo Wish 04. Ito ay 5,700 watts mid-drive motor na may 60 volts, 36 Ah removable battery. Reliable and efficient yung battery niya. Bali, ito ay may range na 80 km to 100 km depende sa road condition, rider's weight, and riding style. Ayan. So, ang top speed naman ni Kugo Wish 04 is 80 kph. Then, may kasama na siyang quad piston hydraulic brakes. Then, naka full twist throttle siya. Ang unit na to is may kasamang signal lights. Harap at likod. Ayan, buksan ko para makita nyo. Naka-key ignition startup din siya. So, sinususi ito bago ma-turn on yung unit. May kasamang horn na rin. Then, may 3-speed mode siya. 1, 2, 3. Pakita ko lang sa inyo. Pag naka 1, 2. Ganun kalakas pag naka 3. Tapos may headlight na rin siya. Yan. High-low. May tail light, may brake light. Yan. Naka 19-inch tire siya, harap-likod Then, full suspension na siya. Tandahan ni Wish 04, meron na siyang rear foot peg para sa back rider. Yan. Foldable din siya. So, ito ay full suspension. Tara guys, samahan nyo ako. I-test ride natin tong unit. Guys, test ride na natin si Kugo Wish 04. Ayan, brake muna tayo para mawala yung P. Ayan, try natin muna sa 1. Lakas ng hatak, cut 1 lang. Bali guys, try natin 2 rider. Kasama ko si Bigilicious. Tingnan natin kung kaya natin. Usog ka pa konti. Yan, okay na yan. Try natin 2 riders. Kamalikot ba? Gago. Lakas. Kajot pa lang yung kajot. Two riders. Guys, kita nyo naman, kaya nito 2 riders. Kasama ko si Bigilicious. So, proven na maganda tong unit na to na test ride namin. So, pag interested kayo, message lang sa Biyahe ML.